FM News. Health Facts. Anong nangyari, Idol Dennis? Please come in. Kinonfirmaran ti Bacara Municipal Health Office nga 80 nga atleta ken coaches iti Region 2 iti nagsakit gapo iti panakarik na iti panagsakit ti tiyan takki ken kasamitan iti panagsarwa gapo pa lang kada ito'y may pagrup nga inpauneg da iti kadada iti Bacara Comprehensive National High School. Kunan Dr. Ian Francis Soto saan nga naglitan iti panagsakit ti 89 nga delegates diket ay inot iti panakarik na da iti gastroenteritis ken diarrhea Idol Bernard na ikabil digito iti billeting clinic nga iti agdama kita bintas maten iti saaden iti kaduan de iti nga atleta duwa nga bubing Idol Bernard tinitaray iti hospital iti Kalman iti Governor Roque Ablancing Memorial Hospital ng Mesa kita pimintas ka maten iti estado na segon kini Dr. Soto inabaga na nga iti March 24 iti panakarik na digitoy nga nagsakit iti boksit ket manariman ti investigasyon da no anya iti cause na iti panagsagab dagito iti gastroenteritis niwat mete iti water sampling iti danom ken examination na itaron ti papuneg amang ti panakaipreparar na wano ti wat ti food handling iti nakagapuan iti panagsakit iti boksit dagito nga 89 delegates kasi man iti eksklusibo na kinuman kin Dr. Soto panggap ko na ito yung banag. Meron po kami kasing data na 89 po na delegates from Region 2 na nagkaroon po ng gastroenteritis. Ito po yung pananakit ng tiyan, pagsusuka at pag-ito o diarrhea po. So, ang 89 na pasyente po ito ay cumulative po, meaning po hindi po biglaan isang araw 89 na po ang nagkaroon ng kanyang sakit. Ito po ay nag-umpisa noong May 24 tapos hanggang ngayon meron pa po kasing hanggang gabi meron pa po kasing nakitang pasyente. So, sa 89 po nito na pasyente, dalawa lang po yung pinakpo sa Governor's Office Ablancing Memorial Hospital para mag-hydrate po at magkaroon po ng karampatang lunas po doon. Yung isa po is pag-discharge na po ngayon, improving na po yung symptoms po naman po yung isa. The rest po na pasyente, ito yung po minanage o ginawan po ng lunas sa billeting clinic po ng DNCHS ng Region 2. Binigyan po ng gamot, in-hydrate po. Pagkatapos po noon po, nagkaroon po ng improvement na po ng symptoms. Kaya po, senior din po ng medical officer ng Region 2 na makapaglaro din po yung mga pasyente. So, mga athletes lang o karamihan po mga athletes po. Tapos may mga ilang lang po mga coaches. Yung data po namin, hindi pa namin alam kung ano po yung mga eksaktong nila. So, patuloy silang maglaro ng cross? Sa ngayon po, nakapaglaro po sila. Ngayong araw na po yung mga iba po na mayroong events ngayon po. Ano po yung isipin na po daan po nagkasakit ng mga pasyente? So, yun po yung tatlo po kasi yung tinitignan po namin. Pwede sa tubig, pwede sa pagkain, pwede rin po yung practices ng mga yung mga athletes, baka kasi may pinakainan din sila sa labas at sa yung dito po. So, tinignan po namin lahat ng mga possible na rason kung bakit nagkaroon po itong problem na to. So, nagka-conduct po kami ng water sampling yun sa mga lahat ng water source sa DNCHS para alam namin kung nasa tubig pa yung problema. Tapos doon sa pagkain naman, so nag-monitor po kami doon sa mga pinaglulutuan ng mga delegates, yung paari yung food handling po, tapos yung cool down din po ng mga pagkain pag na
Tapos in-ensure namin na fresh po, saka okay po, malinis po yung mga pagkain before nila i-distribute yung mga athletes nila sa mga venues. Kasi yun po, dito pa sa DNSH at i-distribute nila po doon sa mga sporting. Siyempre sigurado iti RHU nga sakbay nga may pakan dagiti ini sagana nga taraon ket may inspect muna to ensure nga natalged dagiti taraon para the athletes Idol Bernard. Naman tayo nga iti bukod nga para luto iti region nga may iti palaro di kad shoot lang iti makamo No, anak impakanda ko nam. Well, nata dedicated digestive system ti pakanan na detoy. It's either bacteria from the food or amoebiasis from the water. So adalang ka deta no anat insagada nga makan. Maipanggep ka detoy at nakaro detoy hanggang makakutin no adda iti gastroenteritis mo Idol Dennis at napadasak detoy iti kwa. Well, Actiritir tabok well, tinakalaak amom tinakalaak palamig. Palamig. Oo. Nag-amoebiasis na and turned into infection, naging gastroenteritis. Masapay kita hindi doktor ket baka ada iti makmakan met itirwar nga pagmeriendaan So. ngem data nga itinan ket Adounay. Adounay. Ti may sangka bagkatan, sangka saangan deta. Mamati ka kanyak di ay. Talo dagiti possible causes dagiti Masyadong marami yan. Isa lang. Ken dati ngamin pay kina barapan yan po alis still mabangles. Ma-spoil. Dagiti makmakan iso nga masapul nga dati masigurado sakbay nga may sagana may iti mga ket double checken iti RHO no natagid mitlaing kung saan natubalikan iti panagsagit dagiti atis manipod iti region do eksklusibo nga damag manipod ti RH iti Bacara Idol Dennis Elitio tatak RMN.